Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Magandang umaga po sa lahat ng suking tagapakinig ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Parang mahina yung mic ko. Ang taas ng bed. Wait lang. Yan. Pataas pa ko. Hindi ko marinig sarili ko. Okay. Hoy! Okay. Ako po si Irish ng Pasig. Single mom po. May mga nagpaparamdam sa akin pero binabaliwala ko po kasi takot akong magmahal ulit. Sobrang nasaktan po kasi ako dati. Kaya ayaw ko muna. At gusto ko mag-focus muna po ako sa aking trabaho at saka sa aking anak. Pero grabe po ang confidence ni Brian. Sorry na. Gulo-gulo mo kanina ka pa. Nakikinig ako dito. Sorry naman, Kadar, kasi Kiss. Okay. bastos naman. Businessman daw siya. At dahil sa kanyang pagpe-present ng sarili sa akin na family man, mabait siya sa nanay niya. Marami pa siyang gustong ipundar sa buhay. Masipag siya, wala siyang time mambabae. Yan po ang mga sinasabi niya. Parang ako. Basic. Sit! Kaya po ako na-fall. Halos isang buwan pa lang po kami nagkakakilala. Pero feeling ko talaga soulmates po kami. At dito na po nagsimulang tumagas ang mga katas. Ng aking nakalipas. Ang galit. Katas ng nakalipas. Hala, may tao. Mama! Mama, may tao! Hala, andyan na yata si Brian. Hello po! Hi! Lazada po, Shopee, Lala Move, Joyride, Move It, o Joyride. Lalalove. Lalalove ng mama mo. Ang ganda po ng motor nyo. Tawag po ba dyan? Big bike? Nagkotse ako. Sige pala. Hindi, pick up.
Hilux ako. Ay, ang ganda po. Pwede po ako nasasakay dyan sa likod Oo naman. ng pick-up Oh, sige. po. Tawag po dyan pick-up. Sakay ka. Sige po. Ano po pangalan nyo? Sabihin, tawagin lang ako Tito Brian. Ako po si Jinjin. Ay. Anak po ako ni alam ko. Irish. Alam ko. Ano po yung hawak niyo? Parang pasalubong niyo po sa akin yan. Para sa'yo to at sa mama mo. Wow, ang bait niyo naman po. Sino Ayan. ka po ba? Tanungin mo na lang yung mama mo. Uy, dito ka pala. Hi, Brian. Dito ka na pala. Ano, ready ka na? Lisa tayo? Pasok ka muna para makilala mo si nanay. Oh, sige. Sige, pasok ka muna. Jinjin, akit ka na lang dun sa pick-up, ha? Okay pa. Dahan-dahan, baka mahulog ka dyan sa Hilux ko. Ganda naman po ng sasakyan nyo. Ngayon lang pa ako nakakita ng ganito. Di ba Pasensya ka nakakaya na sa anak ko, nanay mo? Ay, hindi. Mas okay nga yun para pag umalis tayo, alam mo sinong kasama ko. Nay! O, sandali. Dito pa ako sa banyo. Ano ba yon? Oy, may Ay. kasama ka. Ito ba yung susundo Ay, sa mano iyo? po, Nay. Mano po. Ay, kaawakan ka ng Diyos. Pagka-pogi mo naman. Ano nga pangalan mo? Brian po. Brian. Brian. Aalis daw kayo ng anak ko. Kung mararapatin niyo po sana, pagpaalam ko na i-date ko lang yung maganda yung anak. Taga saan ka ba? Taga Manila po. Ilan May taon? negosyo ako, yung mga mags, ganun. Ay, hindi, basta battery, ganun. Ilan taong ka na? 30 plus po. 30 plus. Sige, pero alam mo bang may anak na tong Ay, anak opo, ko. na-meet ko nga po. Nay, Ganda nga ng nasabi, bata Nay, nasabi ko na po sa kanya lahat. Nay, alis na kami. Sige, ikaw na bahala dyan sa anak ko, ha? Sige po, salamat. Alagaan mo yan, di ko pinadadapuan sa lamok yan. Ay, upo. Ako bahala Sige, po. ingat kayo. Isasama niyo ba si Jinjin? Ay. Nay, hindi po. Iwan ko muna po kasi alam niya na, first date po namin. Tara, Brian. Let's go. Sige. Nay, nice to meet you po. Ingat kayo. Salamat at sinundo mo, ha? Oo, syempre naman po. Salamat naman at nakarating ka sa aming bahay. Salamat. Opo. Salamat din po. Bango mo talaga. Talaga? Nagustuhan mo ba, Brian? Alam mo, hindi ko in-expect yung na. lotion mo, gusto ko yan. Talaga? Alam mo, yan mahal yan pero ginamit ko lang ngayon kasi Kasama mo ako? tsaka hindi ko in-expect na dito agad tayo. Siyempre, Baka busog ka isipin naman, mo, madali akong makuha Ano madali? Hirap na hirap nga ako. Isang buwan nga Hindi ako. Brian. Mahal mo ba ako? Mahal mo ako? Talaga? Brian. Kanino ka lang, ha? Kay Brian lang. Kanino Kanino ka lang? Sa'yo lang ako. Irish, sa'yo lang ako. Brian. We were as one, babe. Nakilala nga po siya ng aking mama, pati ng anak ko. At wala marupok po ako, may nangyari agad sa amin. Kasi, syempre, alam nyo na, matagal na po bago huling nakatikim. Pero syempre, gusto ko po malaman kung seryoso ba siya sa akin. Kaya, sabi po ni Papa sa akin, gusto na siyang makilala. Kasi nakailang date na po kami.
Anak, baka naman pwede mo ipakilala sa amin yung lalaki na yan. Ano ba kayo, ha? Nakilala na po siya ni nanay. Darling, bakit ako hindi ko nakilala yan? Noong nagpunta yun dito nang bababae ka. Ay, nako! Umalis ka noon, nagpaalam ka. Hindi. Pupunta ka sa sabungan. Nagsabong kami dati. Pagkat ang sabungan hanggang alas 10 lang dahil may karpyo. Alas 11 na noon, nasaan ka? Walang karpyo sa sabungan, darling. May Kasi karpyo derby doon. yun Derby. Ha? Derby. May karpyo dito sa ate. Derby. Mali ba? Derbyo. Totoo, darling. Anak. Kaya yan tuloy, nahuhuli ka sa mga ganaps in life natin. Nakilala ko na, may sasakyan. Ayan na yung manok ko. Tinatawag ka na ng panganay mong anak. Anak, sandali lang, okay? Ayan. Eto nga. Darling. Pwede magsalita. Nakilala ko mukhang maayos naman na bata. May sasakyan, may negosyo daw. May negosyo na ganyan. Ayun ba yung nakikita kong pick up dito na pupunta? Oo. Nasaan ka ba nun lagi? Nandun sa aking sa panganay mong anak. Di ba, anak? Sumagot. Eto nga, Kanor. Mukha naman maayos. Sige pa, pupuntahin ko po pa para makilala nyo. O gusto nyo po i-video call natin? Para makilala nyo po. Sige. Tawagan mo. Sige po. Teka pa. Hello. Brian. Brian, asan ka? Hello? Busy ka? Medyo. Parang ano dyan? Hello, mahina ang signal ko Mahina signal mo? Hello? Hello? Hello, ano ba yun? Chappy! Ano yun? Taas mo na lang. Itaas mo. Hello? Yan. Hello, sorry. Oo, kasi Sa biyahe ko, may kinukuha ko mga battery. Brian, kasi hindi ka pa nakikita ni tatay, di ba? Pwede, gusto ka niya makilala. Kailan ka punta dito? Gusto ba mag-usap tayo? Oo. Kaso medyo busy lang pwede ba meet halfway na lang tayo? Meet halfway na lang tayo. Kasi gusto ni tatay pumunta ka dito. May bihag ako dyan. Kasi nanalo yung manok ko sa... May ano, tay? Porkak derby. Hindi ba? 4 lang yung manok kasi porkak. Ano? Pwede ba? Sige, tay, gusto mo ba, tay, isakay kita, tapos meet halfway daw tayo. SM North EDSA daw. Ano yan? Ba't ako sasama doon? Dapat dito sa bahay. Brian, tay busy daw Pasensya na, busy ako Pasensya na, ganito, meet halfway na lang tayo, please. Miss na kita, gusto ko na makita. Okay lang? Kinikilig naman ako. Kasi may mga deliveries kasi ako ngayon kasi paano si tatay? Gusto kanyang makita. Pakisabit sa tatay mo, imi-meet up ko siya mga next week. Promise. Tay, ayan, narinig mo? Mimit ka week daw naman pala next week. Na following week na lang may derby ulit sayang may sabong ka pala. may Sige, sabong. priorities. Basta pag bakante si tatay, pupunta ka na siya next week, promise. Nako, Kanor, magkakasundo kayo niyan. Bakit? Parang mabait sakto. Kinabahan ako doon Buti na lang. Tsaka mahilig sa negosyo. Yan. Basta kita tayo ngayon meet halfway na lang, okay lang ba? Sige. Sige, kita na lang Ingat, Brian. Okay, sige, bye-bye. Sige. Ingat Bye. po. Ganito, na ako. Wait lang. Bakit? Walang wait dyan. Walang wait. Kasi... Gigil ako sa'yo. Gigil ako sa'yo. Brian, wait lang, may tatanong sana ako sa'yo. Ano ba yun? Kasi nga, di ba, hindi mo pa rin nakakilala si tatay.
Ano tanong mo? Dali. Siguro naman mahal mo na ako, di ba? Pero... Oo naman. Hindi naman ano ako ba sumasama pag hindi ko mahal yung tao. So tayo na ba? Masaya tayo. Hindi, ang tinatanong ko kung officially may relasyon tayo na. May relasyon na tayo. Ano bang status natin? Ano ba to? Masaya lang tayo. Huwag mo nang guluhin. Masaya na tayo eh. Okay na tayo sa ganito eh. So hindi tayo? Hindi naman na kailangan ng kung ano tayo o anong meron tayo. Hindi naman na kailangan nun eh. So tinitikman mo lang ako, Brian? Grabe ka naman makapagsalita, tinitikman. Ikaw din naman tumitikim sa akin. So sasabihin ko sa'yo, tinitikman mo lang din ako? Wala namang ganunan. Bastos mo naman sa akin. Hindi, ganun tingin ang ko sa'yo. ayos-ayos kasi ng pakikitungo ko sa'yo. Akala ko, this time nililigawan mo ko. Kaya ako nga binigay sa'yo yung katawan ko, yung pagkatao ko eh. Maayos din naman eh. Ano ba? Nakakaya may mga sumisilip na naman na gwardiya. Ano yung boses mo? Ano ba? Pwede bang huwag mo na lang itanong kung ano tayo, kung anong meron tayo, masaya tayo. Ayoko nang ganon, hindi ako sanay sa ganon. Ano bang gusto mo? Gusto ko tayo, kasi ayoko nung ganon lang. Ayoko nang tikiman, hindi ako pang ganon, Brian. Maayos akong babae. Hindi ako pang fubo. Hindi naman kita ginagawang ganyan eh. Ano to? Walang label? Ha? Kung mahal mo pala, sabi mo, mahal mo ko, it's tayo na, Brian. Gawin nating official. Sa'yo lang ako. Hindi nga pwede. Basta masaya tayo, okay na tayo, di ba? Ginugulo mo eh. Ginugulo mo. Okay na eh. Tanggapin mo na ganito tayo. Masaya ka, masaya ako. Oh. Ano? No pressure, di ba? Pero baka may chance, di ba? Baka pumunta to sa mas... Diyan muna. Oo, kung meron man chance. Hindi natin alam. Pero sa ngayon talagang diyan muna. Okay lang ba sa'yo yun? Hindi. Ayoko, Brian. Ayoko. Tigil na natin to. Ayoko ng ganito. Hindi ako sanay sa ganito. Ayoko na. O di, kung yan ang gusto mo, bahala ka. Kapal ng mukha mo. Hindi naman kita pwede Napaka-babaero mo. Siguro sa lahat ng babae ginagawa mo to. Grabe, nakatapat ako ng babaero. Ayos-ayos kong babae. Ewan ko sa'yo. Bahala ka kung anong gusto mo isipin. Could it be that we have been this way before? Kailangan pa bang i-memorize yan? Matapos po yun ay ginost ko siya. Hanggang sa naka-move on ako, gumanda ang aking career. Gumanda ako holistically. Naging yummy na tita. At makalipas po ang 1 taon, si Brian to ah. Hi. Buti sinagot mo. Hala ko. Anong problema? Anong kailangan mo? Kumusta ka na? I'm okay. May kailangan ka ba kasi busy ako? Ganda mo sa mga picture mo ah. Siyempre naman talaga. Blooming na blooming ah. Talaga. Ako ba yung dahilan dyan? Alam mo ka mo. Bakit? Ibababa ko na to. Anong kailangan mo? Kita naman tayo. Tsaka nakita ko yung comment mo sa pictures ko. Nag-comment ka. Nilike pa nga ng mga kaibigan mo. Ano bang comment ko? Sabi mo sa comment dun sa picture ko na maganda ako. Sabi mo. Sabi kasi nung caption. Basta tita. Masarap. Oh. Ba't nag-comment ka? Sabi mo hindi din. Kapal na mukha mo. Toksitan pala gusto mo Hindi. Ano lang, papansin lang yun. Sige na, magkita tayo, Irish. Baka gusto mong ganonin din kita sa social media para sabihin ko sa'yo, hindi ka naman masarap, ha? Hindi ka masarap. Hello, Irish. Ang pangit mo eh. Bye na, bye. Hindi ka masarap, kapal mo. Irish! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!